Sina Pagong at Patchin ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matchin ay tuso at palabiro. Isang araw, sila ay binigyan ng aming lumin ng isang super ng pangsit. Halika, Matchin. Kainin natin ang pansit. Naku, baka panis na yan. Ang mabuti pa, hayaan mo muna akong kumain yan. Para masiguran natin walang lasa ang pagkain. Hindi naman kamay panis, Matchin. At saka, hindi naman nililihin ng panis na pagkain si Aling Lumin. Kahit na, ako muna ang kakain. Ganun nagawa ang kawawang Pagong hindi pagbigyan ang makulit na kaibigan. Naubos ni Matchin ang pansit at walang natira para kay Pagong. Pasensya ka na kaibigan. Nagkasarap ang kain ko ng pansit kaya walang natira. Susunod ka na lang kumain. Dahil sa ligas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi na siya nakipagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging. Matchin. Tingnan mo ang puno ng saging na ito. Maganda ang pagkakatuho. Gusto kong itanim sa aking bakuran para nakapagpunga ay makakain natin ito. Gusto ko rin ng saging na yan, Pagong. Ibigay mo na sa akin. Asan pa nga na? Gusto ko rin kasi nito. Kung gusto mo, patingin na lang natin. Hatiin? O sige. Pero sa akin ang itaas na bahagi. Yung parte na may mga dahon, ha? Ha? Sa akin ang ibabang bahagi? Oo. Wala akong panahon para magpatubo ng dahon ng saging. Kaya sa akin na lang ang itaas na parte. Naging malungkot si Pagong dala ang kalahating bahagi ng saging na may ugat. Samantalang si Matchin ay masayang umuwi dala ang madahon na bahagi ng puno. Nilalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw din nilagyan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganoon din ang ginagawa ni Matchin. Subalit makalipas ang isang linggo, nalangka ang tanim ng saging ni Matchin. Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang sa mamunga ito na hitik na hitik. Nainggit si Matchin na makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong. Aba, may kabunga ang tanim mo. Paano nangyari yun? Inalagaan ko kasi ito ng mabuti. Sabi nilang isla ay palagay, malaki ang pag-asang tutubo ang bahagi ng halaman at tinutog kung ito ay may ugat. Kaya pala nalagta ang aking tanim.
Mukhang hinog na ang mga bunga nito. Hindi ka, kunin natin. Sana. Kaya lang, masyadong mataas ang mga bunga. Hindi ko kayang akyatin. Kung gusto mo, ako na lang ang aakyat. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng mga bunga. Basta't bibigyan mo lang ako ng konti para sa aking merienda. Pumayag si Pagong sa alok ni Matching. Subalit ang makarating na si Matching sa taas ng puno, kinain niya ang lahat ng bunga ng puno. Wala itong tinira para kay Pagong. Akin na lahat ito, Pagong. Gutom na ako. Kulang pa ito para sa akin. Ha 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 ha. Nanatili sa itaas ng puno si Matching at nakatulog sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong sa ginawa ni Matching. Habang natutulog ito, naglagay siya ng mga tinik sa ilalim ng puno. Nang magsising Matching, ay nakita niya ang mga tinik, kaya't hiningan ito ng tulong kay Pagong. Pagong, tulungan mo ako. Alisin mo yung mga tinik na ito. Malapit ang dumilig at mukhang ulan malakas. Ayoko. Napakasalbahe mo. Lagi mo lang akong iniisahan. Aalis muna ako. Mukhang malakas ang ulan. Kaya aalimunin muna ako habang umuulan. Makalipas nila sandali, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matching kundi bumaba sa puno ng saging. Aray! Aray! Itutusok ako sa mga tinik! Aroy! Humanda ka bukas, Pagong! Gaganti ako sa ginawa mo sa akin. Kinabukasan, kahit mapdi pa rin ang mga sugat ni Matching, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya ito naglalakad sa may kakahuyan. Hoy, Pagong! Humanda ka ngayon! Ano ang gagawin mo sa akin? Kakantarin kita ng pinong-pino. Oo, sige. Pagkarin mo ako ng pino-pino at pagputol-putulin nang sa gayon ako ay dadami. At sugurin ka namin ng mga parte ng katawan ko. Sinutol mo. Ha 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 ha. Nag-isip ng malalim si Matching. Aha, sisinugin na lang kita hanggang sa maging abo ka. Hindi ka ba nag-iisip, Matching? Hindi ka ba tinatabla ng apoy? Nakikita mo ba ang makapal at matibay kong bahay? Kahit anong pinakamatinding apoy ay walang panama dito. Nag-isip na naman ang malalim si Matching. Hanggang sa maisipan niya ang pumutos na ng pasigan. Tingnan natin kung saan ang tapang mo. Itatapong kita dito sa dalampasigan hanggang sa malunod ka. Ha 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 ha. Hindi na natuwa si Pagong. Nagpanggap itong takot sa dalampasigan.
Naku, huwag mo akong tatapos sa dalampasigan. Takot ako sa tubig at hindi ako marunong lumangoy. Parang awa mo na. Tuwang-tuwa si Matching sa pagkakaalam magagantihan niya si Pagong. Todo lakas niya itong tinapos sa dalampasigan. Nag-work ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Bumabagay siya sa lupa ay parang ang gaan ng katawan nito sa tubig. Ha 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 ha! Nasabing kita, Matching. Hindi mo ba alam na gustong-gusto ko lumangaw sa dalampasigan at magbabad sa tubig? Salamat, kaibigan. Malungkot na umuwi si Matching. Naisip niya na napakasakit parang maisahan ng isang kaibigan. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naloko ng isang kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matching. Hindi na sila muna nagkita ni Pagong.